Nag-usap kami ni Erica hanggang sa nagkatitigan kami at hindi na namin napigilan ang mga sarili namin dahil sa kalasingan. Nagkita kami ng kaklase ko. Nagkakwentuhan kaming dalawa. May boyfriend na rin daw siya. Kaso, parati raw busy sa trabaho. Kaya to make the long story short, biglang nag-aya si Erica ng inuman. Agad naman akong sumagot ng sige. Hanggang sa tumagal, medyo nalasing na kami pareho. Sabi ni Erica, doon na lang daw ako matulog sa kanila. Pagpasok namin sa kwarto niya, nagtabi kaming matulog, DJ Rocky. At yung girlfriend ko, panay naman ang tawag sa akin. Kaya ayun, nairita ako. Binlock ko si Neki sa messenger. Nag-usap kami ni Erica hanggang sa nagkatitigan kami. At hindi na namin napigilan ang mga sarili namin dahil sa kalasingan. Hinalikan niya ako, DJ Rocky. Hindi na ako umiwas. May nangyari sa amin. Kinabukasan, umuwi ako sa bahay. Binuksan ko agad ang cellphone ko at saka ako in-unblock si Neki. Hindi naman niya alam na may nangyari sa amin nung gabing yun. Pero talagang panay ang duda niya sa akin. Kaya hiniwalayan na niya ako. At agad naman akong sumagot ng mas mabuti pa nga. Kasi hindi ko na kaya yung ganitong pa-video call na lang tayo parati. Pero grabe. Grabe ang hagulgol ni Neki nun. Fast forward, gabi-gabi may nangyayari sa amin ni Erica. Alam ko naman sa sarili ko na mali yung ginagawa ko pero andun na ako eh. Naghiwalay na kami ng jowa ko. Ipinagpatuloy ko na lang. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.